Lugay ka, babe. I love you, babe. Babe! Uy! Babe! Puta. Miss you, babe. So, what's up mga Skalawag? So, nana po tayo bagong video. So, ang atong bato rin mga Skalawag ay mag-Valentine's Day prank ta. So, sa dili pa magsugod, shoutout sa tos mga nagpa-shoutout dia, guys. So, shout out din ko ni Rosales Pacquibo, Warren Largado Espanyol, Roque, Dave Almonasin, Rex T Vlog, Don Pedro Vance, Pat Branzuela. So, shout out yung tanan. Shoutout. So, sa katong wala pa ka-subscribe, so please me subscribe. Hit the notification bell para ma-update sa mga buwan. So, katong wala din ka-follow mga Skalawag sa mga FB page, so please follow. Then, lago na sa video! Hello, babe! Babe! Ang bingi mo naman! Galing ha? Nasaan ka na ba? Oh, nandito na ako. Sa date natin. Ano? Lapit ka na? Ang tagal mo naman. Saan ka na banda? Dito na ako sa may printo. Hintay ako dito tayo. Diba malapit na bantay dito? Diba mag-date tayo? Paisa lang ako sa'yo. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Oo. Ano ba? No. Ano mga? Lapit ka na? Hello, babe. Hello. Babe! Babe! Uy! Ang pangit mo na para sa personal, babe! Ang pangit mo naman! Ang laki-laki pa ng tiyan mo! Boss, pangit boss, no? Pangit talaga, boss! Di kita kilala, di yun ang girlfriend ko, boss! Sama ka na sa akin. Paisa lang ako sa'yo. Paisa lang. May lodge ba ito, kuya? May lodge, baba. May lodge. Sana all. Kita, kuya. Saan banda, kuya? Saan banda? Doon. Ang galing! Doy, meron dyan, meron. Thank you, kuya. Score lang ako, kuya. Isa lang. Happy Valentine's! Valentine's Day kasi. Tara. Hello, babe! Babe! Ano? Buntis ka? Puta naman! Galing ha? Saan ka na? Oh, malapit ka na. Babe! Sa isang sulat mo ay nabihan ako. Babe! Bakit ang pangit mo sa personal? Di naman yan kilala ko. Ikaw ba yung jowa ko? Ayoko! Mataptak ko! Ayun na. Valentine's naman ngayon eh. Boss. May lodge ba dito, boss? Baliw ka yan! Saan, boss? So, mag-Valentine's Day, may boss. Bahala ka sa buhay mo. Tirahin lang ko to, boss. Tirahin lang. One game. Thank you, boss. It's the way that they play out. Now your body's so
Inis na ako, babe. Ikaw mo ito batagwan? Itong may bugnaw nga room? Saan na ka? Kapit na ka? Babe! Nang dumating Saan mo eh? Ha? Hindi ka doon. Hindi, magkagikan dugay ka, babe. I love you, babe. Ang galing. Love you, babe. Mag-date dito rin, babe, ha? Valentine's Day, love you, babe. Ate, may lodge ba dito, ate? May lodge? Galing ha? Okay lang? Ah, dito, doon, sa unahan. Sana all. Babe. Nainis talaga ako. Feel like I'm talking to a teenage Mona Lisa. So beautiful, yet so unsatisfied. When I take you to paradise. Hello, babe! Asan na ka? Ha? Padung na ka dire? Ano ka dapita? Ikaw ni? Babe! Nakilala kita sa di ko inaas. Oh, kita. Miss you, babe. Patanggal lang mas mo, babe. Patanggal lang mas. Ang pangit pala mo, babe. Ikaw ba yan? Yeah. Ako to, si Natoy, na mahal ka. Eh, ang pangit mo naman. Si, pangit daw ako, te. Pangit siya, te. Parang ipangit eh, no? Pangit eh.